Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Lucky Sal Vlog. And for today's video po ay we're here at Lourdes, Bao, Camarines Sur. So napakaganda po ng tanawin na to dahil kung mapapansin nyo po, kitang-kita po yung Mount Isarog. And then sobrang preskong presko po ng hangin dito. So kasama ko po ngayon yung aking mga pamangkin ng asawa ko, Bernadette and Ella. Ayan, so sobra pong nag-i-enjoy kami dito sa lugar na to dahil sobrang sarap nga ng hangin. Ayan po, papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda, kataas ang lugar na ito. Ayan po. Kayo na po humusga sa ganda ng tanawin na to. So ayan po, isa na po sila sa dahilan kung bakit ma-discover ang lugar na to. Nagpipictorial po ang aking mga pamangkin. Kitang-kita nyo din po dito yung lugar ng Lourdes Elementary School. Ayun po. Ayun, sobrang ganda na po niyan kasi mas pinapaganda pa po ngayon ng teacher ngayon ang school. Diyan po ako dati nag-school ng elementarya. And then ito din po yung sa may Lourdes Young Chapel. Pamangkin, ano pong masasabi nyo dito sa lugar na to? Sobrang saya. Ikaw, Ella, anong masasabi mo sa lugar na to? Nakaka-relax, alis ng stress. Ano pa? Ano pang masasabi nyo dito sa lugar na to? Napakaganda.